Ayan, good morning. Wala gid mi kasimba. Makaguol nga di mo masabtan na sa feeling nga di makasimba sa dugay tagtan mo baya kasimba. So ano nang baton magkuan na lang ko sa Aliyah. Kuno lang siya harveston. Amo na kay wala mi sudan niyan to. So thank you Lord. Na mo ipaturo ko lang pa rin ipabunga. Thank you for the blessing. Ready, get set, go.